gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Ayo. Ayo. Pre. Friend. Ayo, pre. Nada sa sud ban mo, pre. Nama kay jagang iyo ay pre ay. Shit. Dagang ilo ni mo, pre. Maat man ang iro sa ni mo, pre. Maat me. Ayo. Daghan iro ni mo, pre ay. Hadlok pa pud mo. Suda ni. Oy pre, ikaw din na. Sa kagikan. Guys, skateboard pre. Nag-skateboard ka. Dayon na rin ba? Ay, iro maat. May kaso ng iro kaya di mo na mamaat. Ang iro naman kaya di mo na mamaat mang ligbas sa mana. Mara iro manigbas pa. Lagay pero pagbantay naman ha kaya manigbas sa manang iro ng mana di ni mamaat. Asa to pre. Hinahinay lang pre ng putahan pre kay narap day iro sa soday wan ba na hukte asa ko kotoon ni mo pre ni mo istorya gamgaho na tama pre nigdas ning iro ako na takang giingnan pre nga kasagang na iro na manigbas na di na mamaa di makamuto tama ka naman gyapon ka di makamuto ayun kagilad ka na. Sag nga lang na pre. Ayun. Di lagi nakaigo. Sag nga lang sagang. Abi na ko mamaat. Sagang. Atukam ang gilo pre. Ay. Ano kayo ko mo? Soda dyan. Oy. Tara pre. Uli na lang siya sa bahay pre. Patay. Ito ba yung sundan pa? Ito yun na pre, kay para lanis na huwag ka ng mga butong. Shit. Malanisay ng bayura nga. Uli na lang ko pre, ay.